Tamban! Yan ka talaga madadala. Nice! Alpha Charlie. Standby! Nice! Nice! Bumili pa ng bagong bike. Hindi ako nag-champion. Standby. Nakakita lang ng bike, hindi na iniwanan. Hindi ka naman lang yan.
yung gamas kasi baka siya. Ito na isa, mga ano ron. Are you ready? Stand by! Finish unload. So clear. 1.2. Number 1 host.